simrang hilin eh. Hi, good morning. Magandang adlaw sa tulog kalibutan. Hindi, adlaw Huwebes. Ako rin sa magwasing. Magwasing dahil ko sa tukay sa sabaw mando. Walang check up man ni upaw karon. Sa'yo magpuli o wasing. Nabarinig ang labahan dali nga. Sinima na. Huwebes mo nila napunod. Ako sa'yo naglaba. Samtang nagkwanta ko, paikutan ko na swasing agad mo. Katsikat sa dota, kain sa isuon. Kung nga isuon, salina, katungod ang wakasabot lagi. Huwag akong mahulong. Sige, ingon o, asa ko ni Mama Aisa. Hindi na ko, sa nag-vlog, nakulos ni Ate nga daw, na ko yung vlog, na wakasabot, bahal na mo. Kinsa kong inhang Aisa, kamo na mo, kinsa. Diba kasi ito nga grabe ko nung bulag ka basin kung sila na lang vlog ba na malitis ra mga isa katuhog kasi nakasusod yung sa doon na nga isa may nagkagubot kinunog sa inahan ito itong message na ningan nga magunin ko no kaya nagkabanding ng tulo malagi ko na yung problema na mo karong muli ay na yung magsida nga ako kung yung libre parang kamot ko asak ko mamiso ko parang makauli si Jai kaabot din tatay ka ng libre pangandoy na kuhan libre din tatay nasa bahay kaya masakad yung nag-birthday tatay wala sa kaating kaya mga bata po nasa Nanging Manila mga minso na kasi nakabanding-banding lugain basta tayo nga nailay ang mga manghod nga pero minas bay hihando lagi sila pero di ko makikasing-kasing sila nga kapag ate kapag mamasahin galing ko nila nga manikamot laman ta kaya kanyang pangahig Manila malumang kasing-kasing na po yung pamasahin na nga nakanganhig ko may malumang kasing-kasing nga naluoy lang nga makanganyak para makasikaso ko ka mamalik yung mga nakay na pero ako nito yung balibad niya ako nito nga malingkamot ka para makamamisi ito July pa bang kuno madyo ka mga July makaitong niya kung gusto nga nakapang-promo ba sabi po di pa mo abot-abot yung tatay ganun siguro ang mga isulit mga manghod siguro sila magtanaw sa vlog na mo sila kayo sa sitwasyon sa ilang mga laguwang kung sa milita kaya mo maprosige mo mamasahe nilina kaya amo ko ito mga apo kung pagaling lang siya mga apo yung anak ko sa gali kapangatang galing pinasukan ko na mo ginagmay at least nakapangalipay po ng mga isyaan muna kuhan sa hilihingan gusto siyang makapakasyon na ulit o makapakasyon siya yung tatay ngayon ko po nga panigamot na naman natin kamadabrit siya mag-alban yung ulit update ko nila sa Valencia nila Lisa Amy sila nakasubaybay sa makasusog sa among kuan ang pagyapon ko diya kaya na madaghang anak na laki isa ang suon ay suon mga laki ko basta kaya na sila mag-chat sila sinilira may pig-chat na ako mo ni mauna kamot para makamamiso para makauli si Salinas Muhol doon sa reaction kang Aisa sa inahan okay ba po siyang side gusto ba po niyang mabanding ni Jahang Mama okay ba o siya sa side ni Aisa mabanding pa rin sa inahan para na silang mga daghan sa
sa ilang batiin nga nganjo ilang inahan o pamasahe kaya tari sa Insules Manila di man pwede ni mo mapa madyo pamasahe kaya naning kamot po mga isang manghod yung musling eskwela isang nanay anak nanay 3 old nga anak yung eskwela gihapon college na si kanyang college isang manghod ay sa katuga sa kamanghod po ang sa kaigsuon ito mulakan na problema dyan kaya napisakit sa panit na namantal-mantal lugar na ng sakit ka na iso isa kay doon sa isa isang sakit sa panit o na dyan mismo unahan yun nga kiloid dyan na kiloid dyan na nga malibli kong dyan nagkamasahe ano lang po naman sa Ginoo hindi na kita pasagdan ano po hindi kita pasagdan sa Ginoo mga bakas yung iya po nas manding salamat din po kasi sa hang base na ang isod sa panigibilin ay namang pinatong kalog na sa lahang kuan sa hinapaganhi ang isod isang hinatag bagang sa gipanghatag na mas upaw salamat din na ibo man ko na sikag pahipil at kagkanaw sa hang video ganun na maghang pait sikat na sila nasa dapat sa kawan ng senta sila ang bata sige sa lang mo titigil ng bata was na tabi sa ko kapag ito naman sila uli sa US Kat naga po nga ngabi ko ng ismula dito. Hari po dito pa karon. Altor sa maniad daw na sa dito na wag hangin. Butangga pa ko na. Mura po na rin. Kuan. Mura po na ice. Ibas hangin dari karon. Nangga nagdong slip po bitaw kagakit kaya sa iso sa kanaron January 18 kanaron foundation day ron sa sa Alicia poblasyon ni Mayor Dungti Torres kondisyon din dia sa amo ang kuan usod napako sa Alicia ron ana kan puro kuan panuloy nga suman kay bibo ros Alicia kondisyon din ron taon tama niya pangos na yun kung na lang kuan ano lang mga suman kumandiyag kung nakaulit ako magbilingan na galing ko kaya suman Supab ko diha sa kuan Cortis Pagkasilyo sa mga phone yan Norigi ano sa doy panahon diha doy yung kamuriflect katan doy Paskiya kay abdi pa mo reply og desat supab ko diha sa kuan Cortis na Rosemary oy belated happy Vista Senyor Santonio ni Nani Rudy oy Michelle ay marapunta na sa ilang sinulog kaya makos pili-pili
Kaya sa Marilao, Bulacan, ni Rosalina. Bakit na magadiha? Sa magas, pag-uli ni Mami, pag-uli pa, huwag kakabakod sa pagkapoy, sa pagbiyahe, hindi mo ko masakay yung train. Matod pang upaw, tiwa na naman kong train, dali ko naman sakay yung train. Ando din sa dito na mag-train, kay magbasra. Hindi kay Marty, kay Madlog ko no. Atawaan lang sa upaw. Sa Boxmante, kalugar akong sulina, di ko masakay kay Marty. Kasi hindi po kay Marty sa kasaka, sa kapwa po, tingin. Sa kapag balik sa Muntinlupa o kami ba tayo mga na sa tubig. Pagkulin yung doon. Kapag pala Magod naman, malingaw, laba-laba. Kasi nung dati ay matapos ng mato na pagkukuan. Kanina po itong mga hulo mag-biko ko nung panahon na maghaning mag-ato na punsa. Salamat din dito sa katong mga malimong kasing-kasing, kamay nagliini. Hindi mo kasi tagsanong nga kinsa mo, ang pinagpananaw. Sunod daw, kasi mag-mention kasi ng mga ngan. At mga bagong nagpahipi na subscriber. Salamat ka nun ay lantaw sa ahang payan. Manugar ko karoon po, kaya nagpatugtog, kaya nagsaba-saba. Kahit anong good, maglawang panahon, ito niniadlaw, tugnaw, malang mga tao siguro kapapakod, nagtikampong, pasiguro sila ng mga kapatugtog. Yung mga bata ang daraw-daraw, kaya kasihan. Tapos itong mga bata na kanunan, mga batang pinagkaan na sa tao, kapatid na kagawas. Kaya yung mas natara nila, mga alaga ni Mando. Malutik magkanas mga bata, mga alagang Mando nga. Matagal dyan pagkaon. Kita lang taon sa waswasa sa ang servisyo. Ito po ni Mama Alex. Palihog po kong video sa mga tanong leon yan sana. Mga buwat skilit sa bahay nasa nakaroon. Palihog ko kisay mga igsundang kalugar o video sa mga tanong. Update ko diya kung si Alex kanunin nas bahay. Kung dang video ka kung ang tanaw man sa napil ang video sa mga buwat. Yan sa nakatuhang mga banda. Mga tricolor nasa naroon. Kasi na kuha na nabigit po aman din sugo aman pero kasi ayun daw si Amy ang sugo nakabidyo na may pero aman na-focus pero therapist na libay ko makitakas ang mga tanong niya kaya busy siguro plus mamaalit just by sila may nabilin lagi karoon kaya mas isa bago magka yung lamang ko alit mamaalit salamat sa mga tanan, salamat sa mga kuan.
pagliglili. Talagang pagliglili kanunay, makatabang po, talaga po nagtabang parang yung pagliglili sa kuwan. Bahalag ginagmay. Malipay na lamang muli. Magbabaw ko kinsa mo, kanang always kanunay, kanang kuwan. Always ko na yung naglantaw sa ang payag. Ay, po as paglubad. Pagpasaw natin ka rin. Salamat bahagi. Amping, nabawas. Ito na yung nabawas po kita tinayin yung pagkata mo. Subay sa mga kaya. Kalipay ka po. Kung mga yan, nagpinta mo, kaya wala mo pinta mo. Kanunay, nasa mga dati. Kasulok-sulok sa kalibutan. Ang kanunay. Dahil salamat nimo, Mersan Family di ay sa imong mensahe para na magmanagsuon. Mingan ka close me. Simple close ni kami may gasunod. Number 1, number 2, number 3. Number 4 tong si Srilita. Number 5 tong si Lisa. Siyempre dugay-dugay na pag may nakita. Butod pa nimo sa mga mensahe gini nga katukunong naman gimaritis nga kasabot balik-balik. Asay na nga isa. Pura lamas nakasabot. Pura laman sa nakasabot nga mauna nakagit sila nga mauna pero katong uban siguro kay bawa ko mo to mga maritis wa siguro nila tuhugag kamong istorya mong sig pangutana ug asay mamakaisa dugay na dito sa dakado wa jud kapagang di sa mo comment sa salida ali sa mo PM si pangutana na piban mo comment mingon nga asa dito mamakaisa pero na si pangutana o kay bawo nganong wa sila kasabot nganong wa sila katuhog sa among salida nga mao to ginahangay sa pila naka salida lang ning labay nga na-focus jud mga isa nga mao to wag gyapon sila kagits. Pasensya na ikaw Mersan Family kay bawo ko malumong kasing-kasing sa kapirmi sa kakanunay naglili sa among pajag daghang kadong salamat. Bisan magkanang wapata nagkaedas personal pero sa media mo na tag close labapas putod tinai. Salamat kadyo. God bless kay dali na pud ang video karon kay pay mga nagsaba-saba. Ako ra sa day nabilin karon kay dorag suko lagi og si Mando na pa-check up sa ijahang doktor kay wibis man ron. Mo ambes ni nga ging wibis naguban man mi karon na ko muban kay ako naman naglaba. Naman ako glaba. Salamat Mersan Family. Love you. Amping kanunay